Eto mga ka-aksyon, isang medical mission muli ang binuksan ng Ako Bicol Party List ngayong buwan at sinimula na ito sa probinsya ng Sorsogon. Libreng serbisyong hatid ng Ako Bicol Party List para sa 500 residente ng Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Para sa update, makakausap natin ngayon live ang ating tabang patroller na si Sheila Medes. Magandang hapon sa iyo, Sheila. Yes, Ma'am Remy at Sir Nomer, magandang hapon po. Yes, Sheila, kumusta ang nagaganap na medical mission ng Ako Bicol Party List ngayong araw dyan sa Castilla, Sorsogon? Ma'am Remy, kasalukuyan pa rin po na nagpapatuloy po ang medical mission dito sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon. So sa ngayon, nakikita namin na talagang madami pa yung mga pasyente or mga residente na nagpuntahan talaga dyan para maka-avail ng libreng serbisyong medikal ng Ako Bicol Party List. Ilan na ba as of this time yung nabigyan ng serbisyong medikal ngayong hapon ng Ako Bicol Party List? Ma'am Remy, umabot na po sa 400 plus na mga residente dito po sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon ang nakapag-avail ng libreng konsultasyon at ng libreng gamot. So, nasa 500 po, Ma'am Remy, ang inaasahan po na pumunta po dito sa medical mission. Pero so far, hindi pa naman po na aabot yung quota. Kaya maaari pa rin po na pumunta po dito yung mga residente na nandito lang po sa barangay. Ibig sabihin, Sheila, meron pang inaasahan tayo na habol na mga beneficiary dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List. Yes, Sir Nomer. Sa kasalukuyan nga po, Sir Nomer, ay may pumupunta pa, may ilan-ilan pa po na pumupunta para po mag-avail po ng libreng check-up. Sheila, maaari nyo bang maipakilala sa amin yung katabi mo na beneficiary para malaman natin, partner, kung talagang nakatulong itong activity ng Ako Bicol Party List dyan sa medical mission? Kasama ko po ngayon si Nanay Marjorie Marcaida. Ang inilapit niya po dito sa medical mission ay ang para po sa kanyang 3 taong gulang na bata na si Laika na karaniwan sa kasalukuyan po ay merong nakalabas po ang bituka matapos po maoperahan noong 2022. Kawawa naman, no? Sa murang edad, nakakaranas ng ganyang uri ng sakit itong bata. Nanay, magandang hapon po! Magandang hapon lang po, ma'am. Apo, Nanay Marie, kumusta po yung kalagayan po ng anak po ninyo? Nung kuyan po, January po, 2022 po. Noong January 2022, nakaramdam po ng sakit ito pong anak po ninyo. 6 months po siya inoperahan po, ma'am. Kumusta naman po na yung kalagayan? Bakit po kinakailangan po daw ng operasyon? Bakit kailangan ilabas daw itong bituka ng anak po ninyo? Ano po ba nangyari sa anak nyo, Nay? Kasi po, ma'am, nung sabi po ng Dr. Kaini sa kuya po na, kuyan po, ma'am, buminutog po. Ang sabi po ng doktor, bumukol po yung tiyan po ng anak po ninyo. Buminutog po, ma'am, so tulak niya po, ma'am. Dahil po siya, ma'am, nakatai. Tsaka po, ma'am, tig-request po kami na magpa-ultrasound po sa Sordoc. Opo. Tapos, sabi po sa akin ng doktor niya po na pinaliwanag po sa akin na buminutog po so bituka niya po, ma'am. Tsaka po, yung isang bituka po, puminasok po dun sa butog po na bituka po. Iyo po, ma'am, ang sabi sa akin ng doktor niya. Kaya kailangan daw po, ma'am, operahan para po makadumi daw si baby. Gaano po kahirap para sa inyo po, Nanay, na nakikita nyo po na yung anak po ninyo sa murang edad, maselan po yung kanyang kalagayan, at nahihirapan po siya? Ay po, ma'am, sobra po. Kasi para sa akin po, ma'am, na bilang ina po, masakit po sa akin na nakikita ko yung anak ko na ganito po. Ang sitwasyon ng baby ko. Nahihirapan po ako. Hindi ko alam po kung anong gagawin ko. Kahit po, humihingi na po kami ng tulong. Gusto ko po na maibalik na po itong baby ko sa normal yung bituka niya po para gusto ko naman po na makalakad na ang baby ko, mataba na po. Ayun lang po hinahangal para sa baby ko. Dahil po na sa sitwasyon ni baby, hirap po siyang makatayo at makalakad. Nanay, pang ilang anak mo po si Laika? Pangatlo na po, ma'am. Yung mister mo, ano yung pinagkakakitaan, ma'am? Contraction lang po, sir. Ikaw po, ma'am, ay full-time na nag-aalaga po sa 3 niyo pong anak. Po. Mabuti naman, ma'am, hindi nagkakaroon ng infection po yung bituka po na lumabas dyan sa tiyan po, yung inilabas po sa
kay Laika? Di naman po, okay naman daw. So, di daw pwede maibalik kasi mababa daw po ang timbang. Kailangan daw po humabol ng timbang para maibalik po is 10 kilo po. So ayun yung po yung naging rason kung bakit hindi na naoperahan pa ito si Baby Laika. Opo. Pero ano daw sabi ng doktor? May posibilidad po ba na maibalik po ito? Opo. Kailangan lang daw po, tumaas lang daw po ang timbang. May babalik daw po. At ngayon ma'am ay dumulog ka po dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List. Ano po yung pina-check-upan nyo po ma'am? Dito po sa anak po ninyo. Ito po, sir, na pigpakita kayo sa colostomy po ni Bibi. Pigpa-check up ko po. Colostomy dahil hirap dumumi itong bata. Dahil dyan, Tapos, Nanay Marie, makinig po kayo, dahil po dyan, makakausap din natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Community Connection Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Yes po, good afternoon po. Miss Sally, matanong po namin, ano po yung mga libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List ang natanggap nila Marjorie mula po sa medical mission na ito po, na nagpapatuloy dyan po sa inyong lugar? Well, ang unang-una po, nakapalibre po siya ng check-up. Kasi kanina, nakita po ng team ng Tabang si Miss Marjorie na nakapila po, tas karga-karga po yung anak niya. At napakaliit. Kaya ngayon, agad na pinatingnan agad sa doktor kung ano ang problema. Yun naman pala po ay may problema siya, may colostomy. At hindi siya pwedeng operahan dahil kailangan niya munang magpalakas, magpakaroon ng laman. Kasi kung narito ka po, Miss Remy, talagang ang damdamin mo mahuhulog bilang isang ina. Kasi sino ba naman na ina ang matutuwa? Kita niya naman po yung ni Marjorie na talagang umiiyak siya ngayon dito. Kasi ang anak niya, kung iahambing mo, ang edad niya sa ngayon ay 3 years old. Pero ang itsura ni baby ay nasa 6 na buwan. Mas malaki pa nga siguro ang 6 na buwan. Kasi napakapayat niya. Parang kulang sa nutrisyon yung bata dahil nga merong siyang inindang sakit. Malnourished po ito. Oo. Siguro po ito tinatawag na mga severe malnourished na talagang kinakailangan nito ng pagkain ng mga sustansya, vitamins. Kinakita ko naman po ang binigay ng doktor, ng partner nating hospital ay mga vitamins. Pero kailangan po talaga nito ng tutok ng ating pamahalaan. Siguro po unang-unang gagawin ay humingi tayo ng tulong kay Mayor Bong Mendoza na matutukan po ito ng kanilang Municipal Health Office, RHU. Kasi kinakailangan po talaga dito ng tulungan. Nakahanda na rin naman po ang Ako Bicol, lalong-lalo na po ang Tabang Ora mismo. Dahil nung pinaalam po natin kay Congressman Saldico na mayroon tayong case dito sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sabi po agad ni Congressman Saldico na bigyang atensyon, alagaan, at kapag okay na siya, ihanda ang kanyang operation, BRHMC. At ito po ay na-coordinate na rin po natin sa ating staff, sa staff po ng Ako Bicol na si LV Sidenio. Kaya yun na lang po ang gagawin ni Ma'am Marjorie, ni Miss Marjorie, na alagaan ng mabuti ang anak niya, tiyagaan niyang pakainin, tutukan talaga yung kanyang nutrisyon. Yun na kasi ang problema. At pagkatapos nun, makalampas siya doon, agad-agad na operahan. Pinaka-importante yun, Miss Sally, yung tulong na ibibigay ora mismo ng Ako Bicol, dyan mismo sa medical mission, ay susundan din yan ng follow-up na tulong, katulong din yung LGU ng Castilla, Sorsogon. At napakaswerte din po ng ating mga kababayan dito dahil merong Tabang Ora mismo na agad-agad nagre-responde po sa lahat ng pangailangan ng ating mga kababayan. At meron tayong magagaling at mabubuting puso na mga congressman ng Ako Bicol Party List na sina Congressman Saldico, si Congressman Pido Garbin, at ang ating Executive Director, Secretary General na si Congressman Jill Bongalon. Ayun. With that, Miss Sally Luces, maraming salamat po, Ma'am Sally, ang Communication Connection Program Officer ng Ako Bicol Party List, sa inyo pong pagtugon sa ating kababayan dyan po sa nangyayaring medical mission sa Castilla, Sorsogon. Nanay Marjorie, ano po yung pakiramdam po ninyo na ora mismo pong tumugon ang Ako Bicol Party List, ang Tabang Ora mismo sa inyo pong pangangailangang medikal para po sa inyong anak? Maraming salamat po nito. Ayun, tinanggap na ni Nanay Marjorie. Ora mismo. Nanay Marjorie, tanggapin niyo po yung cash assistance mula po sa aming programa. Makakatulong po yan sa inyo pang araw-araw at sa pangangailangang medical po ng inyo pong anak. Maraming salamat po, ma'am, kasi malaking tulong po ito para sa anak ko.
pambili po ng mga gamit sa kanya, panglinis sa kanya. Opo. Malaking tulong po ito, ma'am. Salamat po. Huwag po kayong mag-alala, Nay, dahil hindi pa po dyan nagtatapos ang aming pong pag-aalalay po sa inyong mag-ina dahil hanggang po sa maoperahan, hanggang po na gumaling ang inyong pong anak ay nakatutok po ang aming programa at ang Ako Bicol Party List. At maliban dyan, partner, sa cash assistance, ayan, meron rin na grocery packs mula dyan sa Ako Bicol. At isa na rin dyan ang Gardenia Bread. Opo, Mula sa Gardenia Bread, partner, kahit walang palaman, Masarap! At Nanay Marjorie, maraming salamat po sa inyo at dagdagan po natin ng panalangin. Kasama niyo po kami sa pagpapanalangin na sana po ay gumaling na po ang inyong anak. Maraming salamat. At Maraming salamat din po, ma'am. Dito po sa binigay nyo, malaking tulong po to sa amin. Lalong-lalo po kay Bibi. Salamat po.